Sup mga ka-G, second game natin, no? So, meron wala. So, meron, nailaro natin to mga boss. 1 win to. Ang ating bandang meron, no? So, sipat kilatis tayo mga idol, para makapili kayo ng maigi, no? Tawagin nyo yung kasama nyo, papiliin nyo na dito. So, ito si bandang meron natin. 1 win to mga idol. So, hindi ko na naibalik doon gawa ng yung isang paa niya. Yan, no? Gumanyan na ng onti. Pero ang ganda ng laro na ito mga idol. So, check natin. Sipat kilatis. Pagalaw-galaw muna mga idol. Palakad-lakad muna. Hitting natin mga idol ha. Tingnan natin no. Kung agresibo pa siya. Hop. Agad pa natin ha. Agresibo pa nga. Medyo agresibo pa nga. So, sipat-sipatin niya ng mga idol no. And then meron pa bang mga apat pang fights no. So abangan nyo. And may pinaprepare ako mas magaganda pang gagamba dito, which is mga derby size no. Titignan natin kung anong galawan ng mga payat na yan. So ito naman mga bossing ha. Anong kulay na ito? Light no. Basta light. Semi-light color no. Brownish light yung kulay niya. So, hindi ko ito nailaro, no? So, tignan natin kung anong kartada na ito. So, hitting tayo mga bossing. Gumanga yung pakil niya. So, okay na yan mga idol. So, nasa inyo na lang na ito kung paano kayo pumili, no? So, bandang meron again. Ito, nasa kaliwa ng screen nyo. Bandang wala naman is yung nasa kanan ng screen nyo, no? So, let's go. Game tayo. Bitaw mo na idol. G. Nagpapakiram naman. Kakagatin di wala sa likod si Meron. Kinagat ni wala si Meron sa likod. Nakabawi si Meron sa bandang pusod Nakabawi si Meron. Tagiliran naman yung tinira niya. Pusod tapos tagiliran. Wasak na wasak ang ating bandang wala Nakawala pa ang ating bandang Meron. Ayun kumikinang-kinang pa yung likod ni Meron Nakagatan talaga siya. Ayun Pero yung ganti niya sa wala mga idol. Ang mali ni wala doon is nabitawan niya. So si Teacher 1, 2, 3 win. Panalo ating bandang Meron mga idol Ang bilis ng ganti mga boss. Nakagat talaga itong Meron sa likod Ayan may katis-katis pa siya sa baba Ayan So pero yung ganti kasi ni Meron mga idol, gawa ng may experience kasi sa laro to. So mabilis siya lumaro Yung bawi talaga yung hinahabol niya. Ayan tama ni Meron. So yun lang mga idol Past game lang tayo. Next game tayo. Again maraming salamat sa panonood. Next game G.